ka-sibat! Nandito na naman po si Whitestone and mag-share na naman po sa inyo na isa na namang limited edition na helmet. So, titingnan natin kung ano ang helmet na ito. Kaya manatili lamang pong manood. Okay, so, hindi na natin patatagalin pa. And, tadaan! So, this is, wow! Diba ang ganda? This is a color pink, yellow, and black. So, ayan siya, guys. So, this helmet is a sport grade helmet. And this is the chairman Masato Fernando limited edition helmet. So, hindi po kayo nagkakamali sa narinig niyo. So, limited edition lang po siya. Okay? So, this is design inspired by a Japanese. Okay, so, wow, meron na rin siyang ICC sticker. So, garantisado po tayo na itong helmet na to ay quality dahil ito ay pasado sa ating Philippine National Standard. So, isa po yun sa kailangan tingnan natin, no? Kailangan ng ating mga helmet ay merong ICC sticker. Okay, and meron na rin po siyang, ano na rin po siya, ECE certified. So, ibig sabihin ng ECE ay Economic Commission for Europe. Okay, so this helmet is Masato Night. So, the color pink, yellow, and black. Okay? And, ano bang meron sa helmet na ito, guys? So, ano bang specification nito? So, this helmet is a premium aerodynamic shell. So, this is good for racing. Okay, so meron po ditong 2 air vents. We have here. And ito po yung isa. Yan. So, this is a single visor full face helmet. Pero meron po siyang free na smoke lens. Ayan. So, smoke lens po siya. And ano pang meron sa helmet na to? So, ano na po siya, double D-ring strap na siya. And of course, guys, this helmet is, as you can see, ayan, pakita natin. So, ibig sabihin po nitong code po na ito na E1 ay, ito po ay approved in Germany. So, kapag may nakita po kayong E1 na nakalagay dyan, ibig sabihin po ay approved in Germany. And pag may nakita po kayo, guys, sa helmet niya dito sa mga ganito na dyan niya nakalagay. Kapag may nakita po kayong P, ibig sabihin ay protective lower face cover. Okay? So, yun po yung ibig sabihin niyan. Okay? Itong helmet na to ay night. So, meron pa po isa which is Masato Day. Ayan. So, may variant po tayo sa pang variant ng helmet. So, and ito po yung helmet na ito ay sa dalawa. Parang mas gusto ko ito, no? Wow! So, guys, I love it. It's color red. So, this is a color red, blue, and white. So, this is a Masato Day. So, ito po ay Masato Night. Ito ay Masato Day. So, pareho lang po sila ng design. So, mapapansin nyo po, guys, no, yung design niya napakaganda. Ang ganda ng design. Diba? Oh. Tapos, may cherry blossom pa siya. Oh, cherry blossom yan eh. Alam ko. Correct me if I'm wrong. Pero, feeling ko, ano to? Kasi nga, Japanese, inspired by Japanese. Wow! See? As you can see, guys. So, this is, since ano po siya, ang design po niya ay inspired by Japanese. So, ayan. So, mayroon siyang cherry blossom. Kung makikita niyo po yan. Oh, ayan yung cherry blossom. And merong flag ng Philippine flag. And may isa akong napansin dito. Para siyang logo doon sa Naruto. Yan. Siya. Ito. Oh, yan. Feeling ko lang. Kasi, para siya doon sa akin. Ah, napakaganda. Oh my God. It's awesome, guys. Okay? So, kung papipiliin po ako sa dalawa, ito po yung papipiliin ko. Kasi ang ganda-ganda po niya. Yan, magaan din po siya.
salamat po. Bye-bye! Mga kasibat, ito pong helmet na to ay for safe. So, kung isa po kayo sa mga fan ni Sir Masato Fernando, ayan, grab nyo na po ang helmet na to dahil ito po ay limited edition lang. So, kung gusto nyo pong umorder, ayan, message nyo lang po sa aking page. Ayan po, i-add natin sa ating screen. Ayan, huwag mag-hesitate na i-message po ako para po makapag-avail po kayo ng helmet. Yun lamang po. Maraming salamat. Thank you for watching.